Ito si Kwati. Oh. Foto. Mainit. Mainit. Kanya? Zaman. Kote, di kang kote? Kote. Ini yung sabi ng kamog mga kanya. Uhawon ko. Ako ba kung kamog mga kanang may ngani? Init, uhawon ko. Apa na ito na, pero? Ha? Bagyo, titit. Tipid? Yan, isa? Hindi ko lang. Kaunti, ako mo ron. Tapo ka kaya nabibuhin ha. Kaya to burn may po at may tabiya. Maisra. Nami mo na ay nga ng powder eh. Kung ano na, bahaw ka ba na? Ito ba?